Apanyaga baga nakahiring kita. Nakahiring kita di dihakuan merkado. Bawal ko nung sumulod man. Man, nakahiring kita. May dabag ko nga. Ay, hi Manasalumi, good morning. Hi ni kuhan konsehal. Aw, makahiring kita. So kuhan lain nga ka video maga snapshot. Snapshot madi kita magi pwede umagi didi. Nakahiring kita, may da ngayon din ni baga karigodigo. Oho man, may da ngayon din he ay doon amo nga sarado. Oo, kuhaan ko na lang man, ginutod ko kay nauli kong tadto pagkuha, pero yun okay na yun. May da ko kukuha ng tanos mo yun nala. So nagtitikang na hira didi. Ini ngayon makikita natin didi paglusok ito na merkado may agora. Bagaw si Tautro. Ini pagpahibaro lain ni tato na no, magkasangkayan na no. So didi ni may agora dapit mano. So construction iton covered walk di tanawang public market ang mga sarado ngayon. Babaeng ka may pausaw kaya no ini din hiya at pan di kita maram kung magkalingit ini kung patigap dito. So mapakyan na daw kita hira no. Nagtitikang naman ni raw man. Mano upod din dito gyap magkalingit ini katapos din dito gyap. Awa man sering. Mana Rico na kamo din kay may atop na magkalingit ini dito ano gyap magkalingit. Pag TikTok kita charot. So Rico may dana din hikuan may dana so may dana mga kabunayan ano din at tumanira mga sangkay. Don't forget to like my channel. So bubutangan nira dinhin atop anaton pagsulod pala amulanay kunot ira titikangan yan na siyempre makuri pagdudrunganon. Agsangkay kita Harold ato ya Harold tagabuntay kaya ambot kuno pa na. So, naisipatan ko lang ketika di ka merkado, napaltakuntad napaltakan yung tadto yung kuhan hot cake. So tikad to ini di ba hindi ng Domingo na kanya ako ang panabon at sumasasabtan natin yan uy baga natikangan man dayon ano. So nagtitikang nahira pagbutang hiton covered walk. Sorry for my English, I cannot proceed my doctorate, okay? Adi man, ay mana, shout out. I cannot. Dinin nga tindahan at ngaran. Janelle. Ada niyo polo. Pare? Pulong sundang. Ayaw kita. So nagtitikang nahira din So amo sarado sarado. Ay kamay kapausa kay sarado talaga iton merkado dinhi. Pero dito halungit pwede. Ang mga sarakyan pwede ka bawal. Okay, under construction for covered walk.
So nasipatan ko lang ni tikadi kung ta merkado actually mapalta kung tayo hotcake. Lama pa kita hotcake. May hotcake. Sorry pa hotcake. Gusto man hotcake. Ano, sorry kita hindi lang Domingo makakanhi. At hotcake tagpera. 20. Pwede ma-20. Ano't nga rin yun? Hotcake. Hotcake ni Mansilya. Tikag, dida. Ano tayo masisaring nga ginbutangan ng covered walk? Maupay. Maupay ano? Kaya may masisiruhan na. May pag-uuran, di rin na mayamoy ito ano? Oo, di rin na. Tala, sugaron tala na ya. Oo. Marasaan, humba. Okay, tigang ang tapos. So, inotro ko. Nakapalta ko yun. Hello, mami. Pamahaw. Nakaw na kiton. Inotro ko. Ginaya dito ang covered walk. Didi may paglusok ito. Pero palingit ini oh. Adi na nga ni mga marka. May dako pang vlog yan na. Actually, takong vlog. Kung ano latang nakikitaan. Yung mga development, something informative na ikakalipay naton, di rin naton ikakasubo. Charot! Pamahaw, adihin. Hotcake. May kala ito, napat lagi hotcake. May pang content ko na. Ano? So, mula, ha? So, garon talaanay. Pera na kaminoto. Pamati ko. Pwede na kadat. Okay. Okay, mano. Pwede nakiton ka na 10 minutes yan na 10 minutes pwede na da. Oo. Nag-i-slice siya yan, nag-i-slice. So didi haloyo. Atot entrance din, hindi rin entrance, sarado ha. Agora. Ano? Ay, mana? Man, ay, malalas. So, din higihap sa bubutang gihap ko ng covered walk. Pero unahon ani dito ang paglusok. So, paglusok nilanit pagsaka. So, may din natin dito gihapon NSC quality doon baga maruyagon la ang mga taga din hidin mga uwat ang diriyan tiguli siyempre karo yagap nira kumita adi ato nagsangkay ato ni Carl damot kay mang raw ni Carl. So, sugaron ta na lang ay makasangkayan. Marisyo din. Bro, akroy mano. Ha? Okay. Sugaron ta lang ay. Meron ako pang content yun ang adlaw. Thank you. O yati ko chip. Yabit. Okay, bye-bye.